stand. Sa dalawang malalakas na ilaw na nasa harap ko ngayon. Nakakatuksong magsalita ng mahaba dahil ako ituturo dito umaga yun at gising ang lahat. Ngayon, I'm not sure kung gising pa kayo dyan o saan lang nasisilaw, hindi makita mga mata ninyo. Okay, but then, give me at least 45 minutes, ibigay nyo sa akin yung 45 minutes of your time para sa ating pag-aaral. At by the way, I'm now with the Valley View Baptist Church, hindi na sa Mungo. Short history, lumipat kami sa probinsya, bumalik kami rito, pero dahil kami nasa Kainta, and knowing the traffic problem sa Maynila, mas pinili namin pagamat kung kami masusunod talaga, ay babalik sana kami sa Mungo. The church which has a very near affection sa iglesia nito. Kaya nga MGBC, di ba? Sa MGBC, MGBC. Malapit. Basahin natin ngayon. Kaya itong don't expect a malalim na pag-uusap, knowing that mag-i-struggle lang tayo at hindi magiging edification. Basahin natin ang Proverbs 23. Verses 22 and 23. Listen to your father who begot you. At babasa pa pala ako by the way sa New American Standard Bible. Listen to your father who begot you. And do not despise your mother when she is old. Buy truth and do not sell it. Get wisdom and instruction and understanding. Manalangin muna tayo sa hingi natin tulong sa Panginoon. O salamat o Diyos sa malaking pribilehiyo. Muli kong ulitin na itong malaking pribilehiyo na makapagsalita sa harapan ng iyong mga tao. Nakakatuwang isipin na nung ginagamit ng lingkod dito ay maliit na grupo pa lang ito. Ngayon, lumalago at sana ang salitang dadalhin ay angkop sa pangailangan ngayon ng lumalaking iglesia. Manalangin namin na maawa ka, Panginoon, sa iyong lingkod. Hindi nawa siya gapili ng pagod at hinihiling namin na magiging edifying ang pagtuturo ngayon, ang matututunan namin. Simple man ito'y salita mo pa rin at hindi dapat pagwalang bahala. Purihin ka sa mga sandaling ito, tanggapin mo aming mga pagpupuri sa ngalan ni Jesus. Amen. Yung Book of Proverbs, nung ako'y bata pang bagong Kristiyano, this has been my constant companion. Itong Book of Proverbs, ito ay lagi kong paboritong libro ito of all the book of the Bible. Ito ang isa sa pinakapaborito ko. At ito ang nag-save sa akin sa maraming troubles ng mga kabataan. Pag binabasa mo ito, marami kang makikita rito gems of sayings ni Solomon na talagang pag sinunod mo naman, talagang malalayo ka sa maraming problema. For example, ikaw ba ay sanay o ikaw ba ay mahilig magpakita ng iyong skills? Ikaw ay mag-show off na yung talent? O magsabi ka na kung anong meron ka o kung anong magagawa mo? Basahin natin sinasabi ng Proverbs 27 verse 2. At itong una kong binemorize nung ako ay batang Kristiyano. Sabi dito, let another praise you and not your own mouth, and a stranger and not your own lips. Yan ang inabisa ko yan dahil talagang may tendency talagang ang isang taong hindi Kristiyano ay magmalaki sa kanyang sarili. Ikaw, kilala mo ba kung sino ka? Do you know what kind of person you really are? 27 verse 1, tingnan naman natin. 21 pala, 27 verse 21. Sabi rito, the crucible is for silver and the furnace for gold. And each person, each is tested by the praise accorded to him. Kapag ito'y pinupuri ka na, lalabas na kung anong uring tao ka. So, doon na malalaman kung sino ka talaga. Kaya nga marami ang mga tao na hindi alam itong mga prinsipong ito ay nabibiktima ng mga putol-putol. Lalo ng mga matatanda na.
Okay. Kaya ba mga kababaihan, kapag ka nasabihan ba kayo through text, through personal, sinasabi, ang ganda mo, mukhang iba ka ngayon. Are you readily or easily flattered? Ano sabi sa Proverbs 29 verse 5? A man who flatters his neighbor is spreading a net for his steps. Kaya maraming kaya kung ikaw ay maliwanag sa mga prinsipyong ito, it will save you from unwanted pregnancy. Okay. Ikaw ba lalaki? Sa panahon natin ngayon at sobrang sexualized ang media, what are you looking for a lady? What are you looking for in a lady? Dapat ba maganda siya? O magaling siya magluto? Ano sabi naman ng Proverbs 31 verse 30? Sabi rito, charm is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord, she shall be praised. Ito lang yung ilang mga perlas na magsisave sa iyo kung yung isa sa puso at yung unawain mo, so you will give your time, will save you from teen pregnancy, might save you from jail time, might even save you from sickness or illness or even early death. Okay? And Proverbs, the book of Proverbs could be likened to a string of pearls one can wear. Pwede mo itong suot. At ito ay hindi mo ikahihiya. Even strings of pearls have different designs. No? There are those pearls na evenly distributed all throughout the string, no? Pero may mga pearls na group together. Ito yon, itong binasa natin by twos, meron siyang parallel. Kaya parang although 23 verse 23 could stand on its own, meron siyang kasama na verse 22. Basahin ko ulit for our para ma-refresh ang ating isipan. Listen to your father who begat you, and do not despise your mother when she is old. Buy truth, and do not sell it. Get wisdom and instruction and understanding. Anong connection ng 22 sa 23? Parang both could stand alone. Parang pwede silang pag-iwalayin. Gagawin ko yung una muna yung 23, and then pakikita ko kung anong connection ng 22. Okay? So, ganito gagawin natin. These verses is a group of two pearls together. They complement each other. So, ilang bagay ang ating pag-aaralan before we continue. Titingnan natin verse 23. Una, our economic habit. Pangalawa, the meaning of buying and selling. Pangatlo, the buying and selling habit of the church. Pang-apat, the buying and selling habit of the youth. Panglima, why you should buy this truth. At may bisita rito, I'll be talking to visitors. So, ganun ang ating takbo ng ating magiging discussion ngayon. By the way, may pray na ba ako? Di ba, no? So, mag-pray tayo. Kasama na siguro yun, ano? Manalangin tayo upang humihin ng tulong muli sa Panginoon. Aming Diyos, kami umihiling ng iyong tulong muli sa iyong lingkod at nawa ay maranasan namin ang iyong pakikisama sa mga sandali ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Naalala ko, nag-pray na kami. Kaya niksi ako pray. Naalala ko, parang meron eh. Hindi naman masama, ano? Hindi naman masama. Okay, our economic habit. Exchange is a way of life in this world. Yung pagpapalit-palit, ito ay paraan ng buhay. May mga bagay na kailangan natin at may mga bagay hindi natin kailangan. Ang tanong, what do we do with the things we don't need? Anong ginagawa sa mga bagay na ating hindi na kailangan? And what do we do with the things to get the things we need? Ano naman ang ginagawa natin para makuha natin mga bagay na ating kailangan? Well, pag sinabi natin things we need, sometimes hindi ito need. Sometimes it is because of necessity.
sometimes it is because of want. Di ba? Meron kang gustong kunin, not necessarily because it is a need, but it is a want. Need or want. Kung itong dalawang term na ito, necessity and want, ay pwede natin i-summarize sa isang word, ang tawag dito ay value talaga. Need mo yon kasi may value yon. You want that because it has a value as far as you are concerned. Di ba? So anong ibig sabihin? By the way, alam ko na hapon na, so I strongly urge you na talagang medyo mag-isip tayo. Mag-isip tayo, no? So I hope I could preach this on a lighter mood, pero mukhang kailangan tayo mag-isip muna. So sana edify pa rin ito. Okay. So what do we mean by value? Ano ba ibig sabihin ng halaga, value? It is something intangible. Okay? Pag sinabi natin tangible, ito ay nahawakan. Pag sinabi natin intangible, hindi nahawakan. But it is something that only the mind can grasp. Pag sinabing value, ito ay isang konsepto na naunawa ng isipan bago mahawakan ng kamay. Ano kanya? Sana, masunod yung sana ako, no? Bigyan ko na halimbawa. Several Christmas ago, doon sa Kalibo, meron akong pamangkin doon, ang pangalan niya Sophie. Meron siyang bottle ng mga nakalagay doon, mga coins, mga bills o paper bills, at kinumpute ko lahat kung magkano, umabot yun ng 968. No? Yun ang hawak-hawak niya. Ibig sabihin yun ang para sa kanya yun mahalaga yun. Alam niyo yung ginawa ko? Yung 968, naglabas ako ng 1,000. Palit tayo. Nakuha yung point, nakuha yung laro ko, no? Palit tayo. Sabi niya, ayaw ko. Ayaw ko. Yung 968, hindi niya ipagpapalit sa 1,000. Yung value para sa kanya ay nandun sa kulay, nandun sa dami. Bago niya nahawakan yung halaga, noong value na yon ng coins and paper bills, nagkaroon siya ng idea sa kanyang isipan, these are valuable. Hindi ko ipagpapalit siya sa isang papel na nakalagay 1,000. Natatawa tayo. But that's how she understood what value was. So what's my point? This economic habit is referred to as buying and selling. Palitan. Diba? Palitan. Suppose may palitan. Gusto kong palitan yung kanyang 968 ng 1,000. Ayaw niya. Hindi na tuloy ang aming transaction. Okay, ngayon. Pupunta ngayon tayo sa buying and selling. What do you mean by buying and selling? Kasi pinag-usapan natin dito, buy truth and do not sell it. Doon muna tayo magde-delve. And it will be explanatory pag sinabi ng get wisdom and instruction and understanding. Buy truth and do not sell it. Una, we must disabuse our minds from the idea that buying and selling always includes money or paper bills. Yung sa example na yun, di ba? Pera sa pera. Anong binili ko? Wala naman binibili. Di ba? Binibili ko ba yung kanya? No? Nagkakaroon kami ng exchange of values. I was the one buying, ayaw niya magbenta. Ganun na nangyayari doon sa aming transaction. Ayaw niya benta yun. So, ibig sabihin ngayon, sinasabi ko sa inyo, i-disabuse natin ngayon, para for purposes of our discussion, i-disabuse natin yung ating isipan, o tanggalin natin sa isipan, na pagka sinabi buying and selling, laging may pera na involved. Hindi yun. Yun ang pinalakihan natin. May pera. But buying is the taking of something of value from someone using something of value to him.
Ibig sabihin, ang pagbibili ay ang pagkuha ng isang bagay na may halaga mula sa isang tao. Ang gamit mo ay isang bagay naman na para sa kanya mahalaga. Nanakuha niyo po ito, no? Mahalaga. Mahalaga ito sa iyo, mahalaga ito sa yung hawak mo mahalaga sa akin, yung hawak mo naman to mahalaga sa iyo. Magkaroon tayong palitan. There was a buying and selling. Pero because value is intangible, the human world invented money to come up with a valuation. Kaya ngayon, ang value ngayon, ang pinag-uusapan, numero. Yun ang pinag-uusapan, numero na. Pag sinabi, ano bang halaga niyan? Ang halaga pinag-uusapan niyan, madalas sa hindi, ay pinag-uusapan numero. The higher the number, the greater the value. Okay? The paper money itself has no value. Kaya nga yung sa kay Sophie na yun, nung after that siguro after 1 year, willing na siya makipagpalit. Naintindihan na niya, yung palang value nun nandun sa pera. Yun sa number. Pero hindi na nangulugan na yung pagkakaprint ng 1,000, mas mahal kaysa pagkakaprint ng 500. The paper itself has no value. Nagkasundulan tayo sa Pilipinas na ang halaga nito 1,000, ang halaga nito 500. Yun lang yun, pero it's the paper itself, kaya tawag doon fiat money. Wala siyang value to back up. Okay, medyo baka maging complicated pa rin, no? So this is our basic understanding of what value means. Pagtungkol sa pera. And this value we use to exchange for something we value. Ibig sabihin na yan, pumipili tayo, ginagamit ang pera or object sa isang bagay na palagi natin importante. Di ba? Hindi ka bibili sa bagay na palagi mo hindi importante. Ba't ka bibili nun? Hindi mo naman kailangan o hindi mo naman gusto. Halimbawa, meron kang bigyan ng 50,000, ano gagawin mo sa 50,000? Ibang 50,000 itself kailangan mo. Hindi mo kailangan yun eh. Hindi mo kailangan yun, hindi mo pwedeng ngatain yun. Hindi mo lang pwedeng lutuin yun. At yung sopas ko, inumin mo, hindi. You need it because you want to exchange it with something of value to you. You own ang buying. Okay, maliwanag yun, ano? Buying is the getting of something of value para sa atin. So selling naman, selling? Selling is the giving away of something of value to another person for something we think is of value to us. Ibig sabihin, ipinibigay naman natin ang isang bagay na mahalaga para sa isang tao, para isang bagay na mahalaga naman para sa atin. Halos walang pinag-iba kung tutusin. Yung transaction na bumipili ako, I was also selling something kung tutusin. I was selling the money for the goods. He was buying the money by paying me goods. Kaya kasabi ko kanina, tanggalin sa isipan, pera lang. Pagka pera, pumili lang siya. Siya nagbenta sa akin. But if we will have this definition, kung tutusin, there is buying and selling at the same time. Pumipili siya at the same time nagbebenta siya. Pumipili siya at the same time nagbebenta siya. Nalakukan niyo ba? Okay, sige, salamat. Baka naman ha? Tititigan ko yung ipikit ha? Okay. Pag sinabi natin selling, it's because you don't need it anymore. Basically, that's what it means. You don't need it anymore. Pero dahil may halaga ito, sa ibang tao, willing kang ibigay yun. That's what selling is all about. An activity where the thing you dispose is unimportant to you for the thing you will receive.
hindi importante sa'yo yung ipapalit mo. So, kung walang pera, ang tawag ng barter system. Bakit ko sinasabi sa inyo ito? Because, kung i-disabuse natin ating isipan, sa mga sandaling ito na hindi lang pera pinag-uusapan, pagdating sa buying and selling, there is also a buying and selling in the spiritual world. May bentahan din at may pagbili rin sa spiritual world. Sa mga sandaling ito, at the very moment that I'm talking to you, there is a buying and selling going on. May bentahang nangyayari ngayon at kung kayo bumibili ngayon ng ibinebenta ko. Either you are buying what I'm selling to you right now or you're not buying it. Sa mga sandaling ito. Lalo na kapag ang iyong mata ay nasa labas at nasa screen. Alam niyo yung screen, ano? Screen, okay. So, pangatlo, napabilis yata ako. The buying and selling habit of the church. Ano ba ang buying and selling habit of the church? What are you buying at this moment, this time that I'm trying to sell you something from the Word of God? Ano ang binibili mo ngayon sa mga sandaling ito? Habang pinapahayag ko sa iyo ang salita ng Diyos. How about the spiritual merchandise? There's so many spiritual merchandise sold behind this pulpit for the last 15 years. Pagkatapos, or 18 years, pagkatapos yung iglesia ito ay ipinagpalit ang error sa katotohanan, and then on, ay nagbebenta na yung preacher dito ng mga salita ng Diyos. Where are they now? Nasaan yun ngayon? Those 15 years worth of spiritual merchandise. Ano ang dapat maging buying and selling habit of the church when it comes to the truth? At sabi dito, buy the truth, Solomon said, do not sell it. Huwag mong ibenta yon. Kaya ako inuna kanina, yung word na what's buying and selling, because selling means wala nang halaga yun. Bagay na yun. Wala nang halaga yun, that's why I'm selling it. So, yung 15 years worth or 18 years worth of spiritual merchandise sold to you every Sunday, nasaan yun ngayon? Nasaan yun ngayon in so far as your life is concerned? As so far as your spiritual standing before God is concerned? Let us admit, more or less, may mga naibenta tayo. May mga pinaliwala tayo. May mga na iwan natin kung saan, hindi natin alam kung saan natin hahanapin ulit. Malimang ibenta ulit ng tagapagturo. Ito. Napakalungkot isipin that in the future, this church will return to the errors it had left. Napakalungkot isipin nun. Si Pastor natin dito, si Pastor Boy ay 69 years old with all the aches, all the pains. Wala sa mukha niya, but then, hindi natin alam. What? Mawala siya. And someone with a bright smile, guwapo, at medyo dynamic, at medyo charismatic, suddenly tells you yung mga maliliit na harmless supposed to be errors. Ano gagawin natin doon? And never say it will not happen. Huwag natin sasabihin, mga kapatid, na hindi mangyayari, na hindi natin bibenta ang katotohanan. We have been doing that. Every time na nagkakasala tayo, we are selling truths. So, never say
As a church, nakakatawang isipin na yung church ito dati, pag nag-preach ako doon, papunta ro, gano'n. Tapos dito ay doon na. Talagang nakikita ko talaga struggle ng ilan dito. Na talaga yung mga mata gumagano na dito. Talaga na nahawa ng pipit ng gumagano. Pero ngayon malamig na, no? Very convenient yung pagtuturo at nakaka-relate kayo nung sa tagapagturo at saka sa sinuturo. But never say it will not happen. Na ibibenta ang katotohanan. How valuable is 1689? I'm not saying that all articles there are tama. Mayroong mga errors din. But what is 1689 to you right now? What is the doctrines of grace? How is it valuable to you right now? Yung early church was the sole buyer of truth. Yung early church, the primitive church. Subalit sa paglipas ng panahon, that church bought beautiful trinkets of errors until its temple had a hoard of countless beautiful trinkets of errors of no value. At yan ang kwento ng Roman Catholic Church. They came from a church, primitive church, binili yung mga maliliit na trinkets, ang gaganda, not knowing if it has value or not, none. Bumili na bumili. Now we have these beautiful churches. Pero walang katotohanan. Ano sinasabi ni Solomon dito when he said, do not, pag sinabing buy truth and do not sell it. One, Solomon was saying, hold the truth. Hawakan ng katotohanan. Pag sinabing hawakan, it is not a paghawak na walang lakas. It is holding the truth with your life. It is holding the truth na ito lang ang katotohanan, ito lang ang aking, ito ay pakikipaglaban ko. At hindi lang magtatapos doon, cherish the truth. Pahalagahan ang katotohanan. At isang maganda sa katotohanan, truth itself is beautiful. But truth allows itself to be adorned. Hinahayaan ng katotohanan na pagandahin mo siya pagamat siya maganda. And that truth will be beautiful through your life. The life of individuals and the life of the church as a whole. Live the truth and die for the truth. Pili natin ang mga katotohanan ng Biblia at ng Biblia lamang. Pili natin ang mga katotohanan na binibenta sa atin ng mga banal na tao ng Diyos na kinuha lamang sa salita ng Diyos and not from their intelligent opinions. The world will lure the church to sell the truth to it for delicious-looking morsels of bread that will make us hungry again. Ito ang mundo natin ngayon eh. Hindi natin alam, meron tayong buying and selling ng linggo, but there is also buying and selling all throughout the week. May bentahan din. At ang malungkot ng mga kapatid, dala natin yung merchandise yung pagdating ng linggo. Ano yung binili nyo from Monday to Saturday? Binili nyo ba yung nature garden? Binili nyo ba yung mga pinipili niya dyan? Nakatandaan ko na eh, no? Nature garden? Anong binibili ninyo? Pagdating dito, hindi nyo alam paano ika-cancel out yung nature garden habang nakikinig yung Pastor Boy. You know, nilaitin yung point ko? You use the commodity of time and attention to buy things. Saan nyo ginagamit yung inyong oras at panahon? Sa pagbili.
ng mga bagay na importante. At nakakalungkot, we have now a generation na maraming alam, but most of what they know has no value. Ibig sabihin, buying with their time and attention for things that have no value. Kayo ba? Tumitingin ako rito. Maganda naman, hindi ko ma-review. Yung isang iglesia alam ko, habang ang pag-preacher ay nagpi-preach, nagtuturo, meron sa likod na nakalabas yung tablet or cellphone, alam mong hindi nagbabasa ng Bible. Bakit? Ang bilis mo ng pagbasa. Ang bilis mo basa, no? Di ba? Ano, i-preach mo using the time and attention supposed to be buying the Word of God. Kaya maganda ito mga kabataan sa unahan. Pinilit niyo ba mga matatanda sa unahan ng mga bata? This is a good arrangement. Magandang arrangement ito. Nakakalungkot yun eh. Ibang piplit sa harapan, tapos yung may ilang kabataan, even adult. There's a buying and selling going on. And merong side, may malaking market of the Word of God. Nandun si Jablan dito, ang ganda ng Facebook. Tingnan mo yung Twitter. Either you are buying what I am selling to you right now, or you are not buying at all, especially if your attention is wandering. Okay. So the buying and selling habit of the youth. Okay, bakit tayo pupunta ngayon sa kabataan? 22 and 23, sabi ko, ay isang string of pearl. Mayroon siyang, isang set siya. At kung babasahin ninyo, kung inyong titingnan yung numbering ng inyong Proverbs, yung 22 ay, the word na number 22 ay, bold, di ba? Tapos yung 23 ay di bold. Yung number na yun. Ibig sabihin, isang grupo sila. May connection yung 22 sa 23. May parallel yun. Kaya kakausapin ko mga kabataan dito, you are doing something of buying and selling by the way you treat your parents. Hindi kayo masasanay na bumili ng mga spiritual goods pag hindi nyo nagagawa yung 22. Logical ng Panginoon. Very intelligent siya. Ano ibig sabihin dito? The buying and selling habit of the youth. There is a parallel between verses 22 and 23. Verse 22 is much more needed today than a generation ago. Marami tayong mga kabataan sa ating panahon ngayon at nakakalungkot. Nangyayari ito at maririnig at mababasa ninyo. Believing that they have everything they need and they do not really need things from their parents. They have everything they need apart from their parents. Ang sabi rito, sinasabi ng Biblia sa ating pinag-usapan, listen to your father who begat you by your father's instruction. Bilhin ninyo ang sinasabi sa iyo ng iyong ama. Instruction ng inyong ama. Alam niyo, may problema tayo, may problema tayo mga Pilipino. I think, hindi lang Pilipino, buong mundo. Yung relationship ng father and mother. Mas naniniwala yung mga anak natin sa ibang tao. Di ba? Mas naniniwala sila. Kapag sinabi mo ito,
one set of opinion, one advice, pagka ikaw nagsalita, hindi nila pipilin. Pero pagka isang tao nagsalita, isang kilala nila, who they barely know, pag nagsalita yun, sa kanila tayo paniniwalaan. That's very unfortunate. Ang sinasabi ng Biblia rito, sabi rito, palingin ko, listen to your father who begot you. Mabigat na sinasabi rito ng Biblia, ng King Solomon. Makinig ka sa iyong ama na naging dahilan para maging tao ka. Huwag kang makinig doon sa kapitbahay mo, huwag kang makinig doon sa kaibigan mo na wala namang ginawang kung ano para maging tao ka. And that's the problem now of the youth. Mas may tiwala sila sa Facebook, mas may tiwala sila sa internet, mas may tiwala sila sa Google kaysa kanilang mga mananampalatayang mga magulang. Sa Matthew 7, verse 7 to 11, sinasabi rito ni Kristo ang isang katotohanan tungkol sa mga tatay. Diba? Hindi ka nabibigyan ng scorpion. Hindi ka nila nabibigyan ng bato. Hindi ka nabibigyan ng nakasasama. Bagamat tingin mo nakakasama sa iyo, para sa kanila, hindi ito nakakasama. Ito yung pinakamabuti para sa iyo. They will not give or teach something that will put his child in danger. But what do children buy today? They buy falsehood. Ang falsehood na ito, the idea that they don't need their parents anymore. That they can get what they need from the internet. Ano yung mga kukuha nila sa internet? Knowledge and entertainment. Pero 90% entertainment. At kung meron kang habit na ganito, I don't know any one of you, mga kabataan, especially dito. No? Sa tingin ko, mababait lahat eh. No? May tumatawa na yun. Tingin ko, okay naman eh. Pag kung hindi man, you know yourself, if you have this habit of disregarding your parents, your father, hindi ako magtataka kung mas titingin ka ngayon sa iyong gadget kaysa i-focus mo sarili mo sa attention sa sinasabi ko. Hindi ako magtataka. Naaalala ko yung isang pamangkin ko na dito sa Maynila na pinagsabihan ko na pagka nasa church, huwag mag-usap, huwag kayong mag-usap. Nakinig ng 1 minuto. I know her. Hindi siya nakikinig sa magulang niya. Hindi siya nakikinig sa tatay niya. So why should I expect na makikinig siya sa akin? Diba? Kung ang habit ninyo, kabataan dito, kung sino man dito ang may problema, sana wala. At kung meron man nag-iisip, na isipin niya, mas magaling ako sa tatay ko, isipin mo ito. Isipin mo ito, sinasabi ko ngayon. Don't disregard your father. Huwag mong baliwalain ang instruction ng iyong ama. I'm not saying na lahat ng sinasabi ng iyong ama tama. May error yan. Tao lang yung mga yan eh. Pero, examine their advice, their instructions as against the Word of God. Pag yung dalawang yun ay nagsasama, nag-jive, wala kang dahilan para hindi sila paniwalaan. Okay. Sabi rito, ang huli dito sa atin, and do not despise your mother when she is old. Pag sinabing despise, that means minamaliit. Diba? It is a sort of selling. Kaya binibenta mo, walang kwenta sa bayad. Bakit binibenta? Hindi ko na kailangan. Ang sinasabi rito, kapag ka matanda na ang iyong ina, huwag mo siyang maliitin, huwag mo siyang ibenta. Huwag mo siyang baliwalain.
Despising her is the equivalent of selling. Namumuhay tayo ngayon sa mundo because of so much bombardment from the media, from the social media, from the internet, ng value ng tao sa ating paningin ay nakabase sa kung ano ang makukuha natin sa kanila. That's true in Manila. Nagugulat ako na ang bait-bait sa akin, yung makuha ng lahat, wala na. Hindi mo na makita kung nasaan. My value is dependent on what I could give him or her. Hindi ganun sa magulang. Hindi ganun sa ina. At yan ang fenomeno sa ating panahon ngayon. Lalo na sa US, napapabaya ang mga magulang. Binabaliwal ang mga magulang. When they are useless, when they are old, at pabigat na sila. Ewan ko, nababasa ba kayo sa Facebook, ano? A mother can take care of 10 sons. But not one of the 10 sons can take care of a mother. Ang malungkot ng puro sons, ibig sabihin mga lalaki, walang pakialam sa kanilang mga nanay. But this also happens with ladies. Sinasabi nito sa atin ng scriptures, ito, ating binasa rito. Kung magja-jump ako sa buy truth and do not sell, get wisdom and instruction and understanding. Makakakuha ka ng karunungan, ng pagtuturo at pangunawa. You follow 22, you follow 23, you will get wisdom and instruction and understanding. So why you should buy the truth? Bakit ngayon? Kanina ko pa sinasabi, di ba, bakit? Ngayon, meron quotation sa Facebook na ako na mahilig din ako sa Facebook, ano. Sabi dito, knowing the truth, ewan ko, palagi ko nabasa nyo na ito, ano. Knowing the truth, seeing the truth, and not believing the truth is called stupidity. Knowing the truth, seeing the truth, and not believing the truth is called stupidity. Malungkot dito, nangyayari ito, hindi lang sa mundo, nangyayari nito, maski sa loob ng iglesia ni Jesus. When we sell the truth. Mga kababaihan dito, do you sell the truth? Do not be unequally yoked with an unbeliever. Dahil merong merchandise in the form of a Piolo Pascual, yung isang lalaking magandang tindig, pero hindi mo alam ang kanyang spiritual conviction. Hindi mo alam ang kanyang spiritual condition. Do you sell that truth? Mga kalalakihan, ang sabi sa Proverbs 5, lagi kong minimeditate ito kapag ka talagang, alam nyo ngayon, ano? Alam nyo ba ang porn, ang porn, ay nasa labas ng kalsada? Nasa labas na. Pero basta rin, mag-ignore kayo dyan. Tumayo lang kayo dyan. Maya-maya, makikita kayo paigsian na ng ang short. Di ba? Kung tataka ka, may babae akong nakita ka na, teenager siguro yun. Naka long sleeve. Sobrang igsi. Hindi ginawa itaas, hindi ginawa ibaba. Naka-jacket. Nangyari sa airport, sa kapag ako pupunta ng Aklan, mga hearing ako doon. Ang babae naka-jacket. Dahil malamig sa sa airplane, pero bakit yung paa hindi nilalamig? Nakakako doon. But what I'm saying is, sabi ng Biblia, be modest. That's the truth. Takpan ninyo ang inyong mga katawan. Ngayon, pagtakay, huwag naman mahigpit. Dahil kita pa rin. Pero ano nangyayari ngayon? May mga churches na umiiksi na yan. Pumapasok na nagbibenta na yung katotohanan that we should be modest. Napapalitan na we should be like
a fashion model. Nakuha nyo, di ba? Nakuha nyo yung sinasabi ko? Laging may buying and selling na nangyayari. Paglabas natin sa church na ito, pupunta kayo sa bahay nyo, pag binuksan nyo yung TV, binuksan nyo yung internet, binuksan nyo yung mga computer, may buying and selling na mangyayari dyan. Hindi ko sinasabi mga kapatid, wag na kayo manood, wag na kayo magsaya from time to time, but I'm just saying, buy truth, do not sell it. Huwag niyong ibenta. The truths of the scriptures are great investments in life. You may not grow rich financially, but you will be rich in God's standard. Kasi ang value, in the end, yung value sa mundo, alam niyo ba, no? Nagbabasa ako dito, nakikinig ako sa for the last mga ilang araw na, ilang linggo na, magkakaroon na economic collapse. At I think that will happen. Ibig sabihin, kasi pataas ang mga presyo, napapansin natin ngayon, yan daw ay sign. Marami nagsasabi mga economists, mga bankers, nagsasabi, ito yung bubble that will burst one day. At babagsak, everything will fall flat. Sabi na wala ang value. What am I saying? Yung pinapahalagan mo ngayon, dati parang flat yan. The true value is in God. Nasa Diyos. Ang question ko, saan nakatago? Saan ano ang nagbaback up sa value yung pinangahawakan? Salita ba ng Diyos o yung pinaniniwalaan sa mundo? So I hope, mga kapatid, natulungan ko kayo dito sa bagay nito. I'm not saying na immune ako dito. Hindi. Maraming pagka madalas ako may kausap, nagkakaroon ng temptation ako. Maganda yun. Laging ganon. Pero salamat sa Panginoon, there is this word na maliwanag na sinasabi niya ni Solomon sa kanyang anak, sinabi niya, hindi ka na bili ng mga katotohanan. Never sell it. Invest mo yan sa buhay mo. Pakikita mo yung paglago mo. Beyond measure, beyond your age, nandun wisdom, instruction, and understanding. Okay. Mga kaibigan dito, di ko alam kung meron ditong hindi pa mananampalataya. Pili mo itong katotohanan ito. Ang katotohanan, ayon sa salita ng Diyos, you are a sinner who needs a Savior. Ikaw ay makasalanan, nangangailangan ng tagapagligtas. Merong ino-offer ang mundo na merchandise. Sinasabi niya, pwede kang pumunta sa langit apart from Christ. Yung merchandise ay galing yun sa warehouse ng Diablo. Okay? Kaya, don't buy the merchandise that says, in this world, you will find happiness. Yun ang merchandise ngayon na binibenta sa atin sa pamamagitan ng internet, sa pamamagitan ng TV, sa pamamagitan ng kaibigan natin, sa pamamagitan ng mga kapitbahay natin. You can find happiness in this world apart from Christ. You own ang kanyang binibenta ngayon. But by this truth, only Christ can provide true joy at ang gagamitin mong commodity rito ay repentance and faith. Gamitin mong pananampalataya, hindi tayong pananampalataya sa Panginoon at pagsisisi upang si Kristo ito na ating tinitingilan ng iglesia ito ay makapagbigay din sa iyo ng tunay na kagalakan. Manalangin tayo at pasalamat sa Panginoon. O Panginoon, salamat po sa iyong salita. Salamat po at hinayaan po ninyong gising ang diwa ng bawat isa. Salamat po sa paggalaw ng Banal Espiritu at pagkausap sa amin. At hinihiling namin, Panginoon, na itong aming pinag-aralan ay makatulong ng malaki sa amin as we do our everyday habit of buying and selling with our time and attention na binibigyan limited supply ito. Dahil yung panahon, tatanggalin mo na ito sa amin. Itong currency na ito, time and attention. Tulungan niyo kami, Panginoon, dahil kami mga taong katulad ng mga tupa, madaling maligaw, madaling mawala sa landas ng daan. Subalit salamat sa pastol na palagi ang kasama namin
pumapalo sa amin, gumagabay sa amin, at minsan ay panayad na pinabalik kami sa aming mga daang kapatahakan. Salamat po, Diyos, at naway luwalatin mo yung sarili sa mga sandaling ito. Ang Alan Jesus.